Money ban, ibinasura. Blackout, hindi umano makakaapekto sa halalan. At PCOS machines, tatanggap na ng X at check marks. Masantos Yalabi, ako si EJ Dangla. Tuluyan na ngang hindi na ipatupad ng Commission on Elections o COMELEC ang money ban matapos itong harangin ng Supreme Court o SC. Maging si Pinoy ay umalma sa Resolution 9688 na inilabas ng COMELEC. Narito ang report ni Ina de la Cruz. Hindi inaprubahan ni Pangulong Benigno Aquino III o Pinoy ang Resolution number 9688 o money ban na ipinatupad ng Commission on Elections o COMELEC. Ayon kay Pinoy, mali ang inilabas na resolusyon ng COMELEC dahil ito ay labis na makaaapekto sa ekonomiya ng bansa. Mayroon namang komento si Provincial Election Supervisor Attorney Marino Salas kaugnay sa nasabing pagbabasura ng money ban. Sa amin naman po kung ano lang ikakaganda ng eleksyon. Kung mayroon naman pong ginawa na move yung COMELEC para po hindi naman maapektuhan po yung banking industry. Hindi man may patutupad ang money ban, inaasahan ng mamamayan na ng suhulan. Ina de la Cruz para sa Pangasinan Watch. Hahayaan na lang daw ng Commission on Elections o COMELEC ng Supreme Court sa issue ng money ban resolution matapos nilang magpalabas ng status quo anti-order kanina. Ayon kay COMELEC Chairman Sixto Brillantes Jr., nalulungkot sila sa pagkakaisang tabi ng kanilang naisip na solusyon, ngunit iginagalang nila ang nasabing kautusan ng Supreme Court. Maalalang umapila ang banking sector sa pagbabawal ng COMELEC na mag-withdraw ng higit sa 100,000 pesos at magbiyahe ng higit 500,000 pesos ang isang individual. Ayon sa COMELEC, paraan lamang nila ito upang mahinto ang talamak na vote buying na kinontra naman ni Pangulong Benigno Aquino III at ni Justice Secretary Laila de Lima. Kung kaya't hindi na sila nakialam pa dahil sa bagong kautusan ng Korte. Samantala, nilinaw naman ng COMELEC na tuloy-tuloy na nga ang halalan sa Lunes. Yan kahit pangaraw mag-blackout. Narito ang ulat ni Maui Daro. Handang-handa na ang COMELEC kahit mag-blackout pa sa araw ng eleksyon. Ito ay dahil may sapat na battery ang percent count optical scan o PCOS machines na tatagal hanggang 12 oras. Mayroon ding sapat na supply para sa generator kung sakaling mawala ng kuryente sa mga voting center. Handa po kasi yung PCOS po, AC/DC yan. Pag nag-blackout, automatic po yung supply ng battery ang papatakbo sa akin. Sabi pa ng COMELEC, walang halong politika at hindi tungkol sa eleksyon ang dahilan ng pagbablackout sa iba't ibang parte ng Luzon noong Miyerkules. Payo ng COMELEC, huwag matakot kung magkakaroon ng blackout sa Lunes dahil tuloy na tuloy pa rin ang eleksyon. Sa mga botante, wag po kayong mabahala, may eleksyon po tayo sa Lunes. Ang pag-uusap po namin sa inyo, pumunta po kayo ng maaga sa mga polling centers, magdala po kayo ng any government-issued ID, at sana po memoryado na nyo na iboboto nyo, pati number, or kung hindi nyo ma-memorize, gumawa po kayo ng listahan nyo para po mapabilis ang proyekto. Maui Daroy para sa Pangasinan Watch. PCOS machines, maaari na raw magbasa ng X at check marks ngayong halalan. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Pangasinan Watch. Simula nang maging gobernador si Amado T. Espino Jr., ang Pangasinan ay naging number 1. Mas madami pa po ang nagagawang tulong sa amin ng provincial government kesa ng TESDA sa Pangasinan. Kaya muli, Governor Espino, maraming salamat. Doon po sa Pangasinan Provincia, ang ganda po ng hospital po kaya. Napuntahan ko po yung hospital niya 12 years ago, ang laki po ng pagbabago. Ang huli kong pasyal sa Pangasinan is only barely 3 years ago. But within 3 years, nakita ko ang transformation ng buong Pangasinan. Gusto ng karamihan ng tao, like vast majority of our people in Pangasinan want this governor to finish his work, to leave his lasting legacy in the province of Pangasinan. Ipagpatuloy natin ang pagbabago at progreso sa Pangasinan.
dati, kulelat ang Pangasinan sa iba't ibang larangan. Simula nang maging gobernador si Amado T. Espino Jr., ang Pangasinan ay naging number 1 sa pagbibigay ng PhilHealth card sa mahihirap, sa paglago ng turismo, sa pangangalaga ng dagat at kailugan, sa sports competition, pati sa pamamahala ng national sports events, sa hospital management, employment services, agriculture production, disaster prevention management, poverty reduction, at marami pang iba. Patunay lamang na si Governor Amado T. Espino Jr. ang tunay na nagmamahal at action man ng Pangasinan. Ipagpatuloy natin ang pagbabago at progreso sa Pangasinan. Kay Espino, lahat tayo panalo! Inanunsyo ni COMELEC Chairman Brillantes na makakabasa na ng X at checkmark sa mga precinct count optical scan o PICOS machine. Ito ay matapos na babaan ng COMELEC ang selection threshold ng mga makina. Mula sa 50%, binabaan ang threshold sa 20%. Dati nga ay dapat na i-shade ang buong oval sa balota, pero ngayon, kahit X sa checkmark ay tatanggapin na nito. Pero hinihikayat pa rin ang mga botante na i-shade ang buong oval. Ito ay ginawa ng COMELEC upang masiguro na lahat ng balota ay mabasa ng PICOS at walang botong masasayang. At hindi pa rin talaga natatapos ang issue patungkol sa political dynasty. Ang tanong, iboboto kaya ng mga mamamayan ang mga magkakamag-anak na tumatakbo para sa posisyon sa gobyerno? Yan ang tampok sa kabataan para sa halalan. Isang malaking usapin ngayon ang political dynasty. Ito ay binubuo ng mga magkakamag-anak na may posisyon sa gobyerno. Iboboto nga ba ng mga kabataan ang mga kumakandidatong masasabing nagtatayo ng dinastiya sa gobyerno? Para sa akin hindi. Kasi para baka magaya dun sa Maguindanao, yung governor, mayor, magkamamag-anak na ngayon. Ang kalalabasan nun, yung parang hawak na nila yung probinsya o bayan, pag ganun. For me, hindi. Kasi parang inaangkin na nila yung bayan natin. For example, pwede bang for example, si Pinoy, tapos yung kasunod niya si Bapakino. Parang para sa akin, hindi. Kasi para sa akin, dapat isa lang yung manungkulan. So, for me, hindi. Kasi yung political dynasties, yung pagpapasa-pasa ng trono nila. Paano yung pag-corrupt na nga yung pamilyang yun, tapos ipapasa pa nila yung trono nila. Hindi corrupt to corrupt to corrupt to corrupt. Walang hanggang katapusan. Walang katapusan yung corruption na magaganap. Para sa akin, pag buboto ko, hindi ako buboto ng political dynasty kasi dapat give chance to other. Paano natin malalaman na yung namumuno, yung kanyang pangako, yung kanyang panata, kung hindi natin susubukan na iboto yung iba? Depende sa pamamalakad ng isang politiko sa kanyang nasasakupan. Hindi ko iboboto ang mga kandidatong magkakamag-anak. Bakit? Para may tingin na ang political dynasty sa Pilipinas. Ito ang boses ng kabataan. Cyril Tahanlangit, Kabataan para sa Halalan. At sa mga hindi pa nga nakakapasyal sa beach ngayong summer, samantalahin nyo na. Sapagkat sinabi ng Philippine Atmosphere, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA na magtatapos na ang summer. Sinabi rin ng ahensya na bababa na ang temperatura sa kalagitnaan ng Mayo. At ang average temperature ay magiging 34 degrees Celsius na lamang. At yan ang mga balitang nakalap sa aming patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid sa ngalan ng tapat na serbisyo at sa kaalaman ng karamihan. Mabilis, totoo at mapagkakatiwalaang impormasyon. Ako si EJ Dangla at ito ang Pangasinan Watch, ang mata ng publiko sa probinsya.